Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Pag-usapan natin ngayon kung paano nag-translate ng English phrases to mathematical phrases. O pwede rin namang English sentences to mathematical sentences. Okay, pero bago yun, kailangan familiar ka muna sa mga words na ito. No? So sa math, meron tayong apat na fundamental operation. Ano-ano to mga to? Addition, subtraction, multiplication at division. So kung may mga na-encounter kang salita, halimbawa number 1, more than, anong operation kaya ang katumbas nito? More than. Yan ay addition. No? So symbol, ang gagamitin natin, plus. Number 2, diminished by. Pag sinabing diminished, ito ay subtraction. So kung sa symbol, minus na ang katumbas nito. Next, number 3, the quotient of. The quotient of, ito ay division. Number 4, the sum of. So, ang sum ay ang sagot kapag tayo ay nag-a-add. So, ang operation ay addition. Number 5, ratio of. Ang ratio of ay division. Number 6, decreased by. Decreased by yan ay subtraction. Number 7, added to. Addition. Tama? Number 8, less than. So, subtraction po yan. Number 9, subtracted from. Subtraction pa rin. Number 10, the product of. Ang product ay ang sagot sa multiplication. So, times ang symbol na gagamitin natin. Next, number 11, multiplied by. Multiplication pa rin. Number 12, the sum of. Katulad pala siya ng number 4, so addition pa rin. And number 13, the total of. So, addition pa din. Number 14, the difference of. So, ang difference ay sagot sa subtraction. So, itong mga salita na to ay ma-encounter mo kapag ikaw ay nagtra-translate ng verbal phrases or English phrases papuntang mathematical phrases. So, umpisahan na natin. Number 1, a number divided by 2. Yung a number na tinutukoy dito, hindi pa natin alam kung ano yung eksaktong number na yan. So, gagamit tayo ng variable para i-represent yan. Kadalasan, ang ginagamit natin, madalas, n o kaya x. So, yung a number na yan, na n, ay i-divide natin daw sa 2. So, ang katumbas ng a number divided by 2 ay n over 2. Or, pwede rin naman n, at yung division na symbol, divided by 2. Yan. So, n divided by 2 pa rin ang katumbas niyan. Parehas lang. Okay? So, next, number 2. 2 divided by a number. Halos hawig siya na example number 1, tama? Pero magkaiba sila. Kasi nauna yung 2 na binanggit. So, sa symbols, 2 divided by a number na hindi natin alam kung ano. So, pwede natin yang palitan ng n kung hindi naman sinabi ko ano yung letter na dapat natin gamitin. So, 2 divided by n or pwede din natin isagot na 2 divided by n nang ibig sabihin ay 2 divided by a number. Okay? Next, number 3. So, the sum of. Ibig sabihin, addition ang gagawin natin. So, the sum of 45 and a number. Itong a number na to, papalitan lang natin ng n. So, ito na yung symbol na katumbas niya. Ang mathematical phrase na katumbas niya. So, the sum of 45 and a number is 45 plus n. Number 4. 6 more than a number. More. So, alam mo na ayan ay plus. Pero, kapag nakakita ka ng salitang than, ito yung magbibigay sa'yo ng signal na baliktad mong isusulat yung given na meron ka. So, 6 tsaka a number. So, yung 6, dito yan. Yung a number, sa harapan, mapupunta. Okay? So, ang basa dito sa symbols na to, na n plus 6 ay 6 more than a number. Tandaan po yun ha. Pag may than, kahit less pa yan, so less than, babaliktad yung paraan ng pagsulat mo. Okay? Number 5. Ito. Subtract 10 from a number.
bawasan mo daw ng 10 yung isang number. So, para magawa natin yon, minus ang operation, ang symbol na gagamitin natin. Ang operation natin ay subtraction. So, subtract 10, magbawas ka daw ng 10 sa a number na hindi natin alam kung ano. At dahil di natin alam, i-represent natin siya gamit ang variable na n. So, subtract 10 from a number, ito yung katumbas nun, n minus 10. Next, number 6. A number j multiplied by 56. Okay? A number j multiplied by 56. So, sa number 6, may a number daw tayo. Yun nga lang, dahil binigay niya na yung variable na gagamitin natin, hindi na tayo gagamit ng n pa. J na ang gagamitin natin ngayon. Pero dahil multiplied by 56 ang pinapagawa sa atin, ilalagay natin yung 56 sa harapan. So, 56j. Ang ibig sabihin kasi niyan, kahit pinagdikit mo sila, multiplication na ang katumbas niyan. So, 56j. Pwede rin naman kung minsan, 56 times j. Yan. Pwede rin yan. Kasi kung ako yung mag-check, parehas ko lang na i-check yung dalawa na yan. So, a number j multiplied by 56. O kaya ganyan. No? Pero kasi pag sinimplify mo itong dalawa, ito rin yung magiging katumbas nun. Itong unang sagot natin. Okay po. Next, number 7. The sum of 7, ito, hindi na siya phrase, sentence na siya. Kasi meron tayong is dito na nakasulat. So, basahin ulit natin. The sum of 7, so ibig sabihin meron kang ipa-plus, the sum of 7 and 5 times a number. So, hindi natin alam yung number na yun. So, 5 times a number is, so yung is na yun, yung is dito, equals ang katumbas nun. 48. Okay? The sum of 7 and 5 times a number is 48. Ito, the sum of, ito yung plus, 7, yan, and 5 times a number is 48. Next, number 8. Twice a number decreased by 1 is equal to 1. Ayan. Twice a number, pag sinabi kasing twice, doble. So, ita-times mo sa 2. At dahil di natin alam yung number na yon, yung 2 na yan, ita-times natin sa n. Ito yung katumbas ng twice a number. Decreased by, bawasan mo daw ng 1 is equal to 1. Okay? So, yung twice a number, 2n ang katumbas niya, decreased by, yun yung minus, tapos 1, ito yon, is equal to 1. Ayan po. So, 2n minus 1 is equal to 1. Next number 9. Thrice a number, x yields 15. No? So, pag sinabi namang thrice, ano bang ang ita-times natin? Times natin gamit ang 3. So, thrice, so 3, times yung number na yon na hindi natin alam. So, kung hindi natin alam, pwede natin i-represent gamit yung n, yields 15. Yung yields 15 dito, ibig sabihin nun, ang kalalabasan daw ay 15. So, equals 15. So, 3n is equal to 15. Okay? And, last number 10, 2 less than. Ito, 2 less than. Di ba may sinabi ako sa inyo kanina? Pag sinabing less than, pabaliktad yung paraan mo ng pagsulat dapat. So, 2 less than a number x, yan, binigay niya yung a number x. So, hindi tayo gagamit ng n, kundi x. Okay? Results to 3. So, equals 3 ang ibig sabihin nun. Again, so 2 less than a number x is equal to 3. So, ganyan tayo nagtatranslate ng English phrases or verbal phrases to mathematical phrases. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel po. Thank you.